dyan. Tapos sasabihin nila, upuin na yung number 2 nila. Ano, inuutusan mo kami? Sinaswerte ka naman. Pero ano man magiging effect nun kung wala na nga siya? Yung number 2 nila makakaupo po ba? Ay, hindi ko alam. Wala. Kasi Pag mandi-decide pa po kayo. Hindi pa nga yan nasi-schedule yung kanyang notice of withdrawal eh. Ano ba yung notice of withdrawal? Parang notice of disappearance, mga gano'n? Hindi naintindihan eh. Oo. Tsaka, ang reason pa niya dun, ano ba klaseng reason yan? Nag-withdraw daw siya, dahil na-harass ko siya. Dahil corrupt daw ako. Eh, nag-withdraw ka pa. Yung pala, gusto mo lang ako i-libel under oath. Eh, hindi naman maganda yan. Sumusobra naman yata siya.